Heto ang sagot para ang lungkot di mawala. Manood at siguradong ikaw ay matutuwa. Sa magsaring kwento siguradong may mapapala. Halika na't magsama-sama tayo mga kamukha. FlipTop, Ahon 10, dito pa rin, TIU Theater, Makati Central Square. Silipin sa Google Maps para masanay na kayo kung saan yung mga venue natin dito sa Manila. Pang-anim na laban ng gabi. FlipTop, magigay para sa parating na Ahon kung... Pang-anim na laban pala, meron pa kaming apat pagkataos nito. Pero isang malaking shoutout sa lahat ng mga kasama natin dito. Support ang tunay live sa kanina pang pagtitiis na pagtayo at siksikan dyan sa likod. Shoutouts sa inyo lahat. Kayo talaga nagpapa-under ng liga. Shoutouts din syempre sa lahat ng support ng tunay online. Sa buong liga, FlipTop staff palagi. Sa kanan, representing Panglao Bohol, para sa inyo, mag-iay tayo lahat para ay Tweng! Sino-sino ba ang nagtulak sa'yo? Ilang kilong timbang ng asukal? Tamis ay pagsugat mula lupa hanggang ulap. Mga panulat ko'y bumubulong at isinulat ko lang buo-buo. Sinusugod ko mga bayo lang na hinaluan ko rin ito ng pagbugas. Bago ko... Uy, wait lang. Shout-out lang sa ko, ha? Sorry, nakuratan ko. Nara! Para ni sa mga taga-Bohol sa tanan mga behavior nga nakasabay na ako sa Visayas, Mindanao, sa Luzon area. Kier, musta? Shut up po di ay kay yo sa cabin. Siyempre sila Renilo Banyes, Rizjan, Bra, tanan, bagong bayan, Pilar Bohol, tanan apo, tibok Pilipinas, tibok kalibutan, regards. Ron Aaron Ponferrada, Princess Kulahara, tanan mga chulchul na ako dyan sa CDO, tanan tropa sa Kalikuan Island, Pamilya Balansay, na clan, Bilwa Boys, Stilo, Yema Spread, Nilaya Dalagan. At sa kaliwa naman, galing pang Cavite para sa inyo, kilala niyo na, magigay tayo lahat para ay Zaito! Ito ang buhay sa Pinas, pag may pera ka, nasa kamay mo ang batas. Maging patas, galong-galong, pamis man ang ilabas. Kung bilihin ay patuloy pa rin ang pagtaas. Ito ang buhay ko, malayo sa buhay ng karamihan. Saksi sa bawat kaganapan sa ating lipunan. Umikot ang mundo at aking buhay sa lansangan. Mula nung bata, ito ang tinuri kong tahanan. Ito, binabati ko, syempre. Marami kayo. Team Point Zero. Syempre, Salted Premium and Bay for Nerds. Boss Mac Macalino at Madam Chubbs Gonzalez. Pong Campos, 23 Vape Shop na Dumaguete. Rabi Del Rosario ng Munti. Mga kababata ko, kuleng ang Bay Arnie. South Ink Tattoo, Dash Sapno. Boss dyan, Shroom. Okay, yung mga hindi ko nabati, next time. Rest in peace Lil John at syempre shoutouts para kay Looney. Nanalo ng coin to si Tweng. Pinili niya mauna si Zaito. Tigdalawang minuto dapat. Pahinga natin unang banat, Ahon 10, Zaito. Gang! Tueng! Ala si Tueng nga, Tueng! Tueng! Tueng, ba't ikaw din na ako pa si Tueng? Hindi mo na ako kabigan, Tueng? Alala mo, Tueng, dati Pambila, Mamboro, Pomboro! Di mo itin to, Tueng? Tueng, din na ako kabigan. Tueng, nga, dala ako dito, Tueng, oh! Tueng! Tueng! Ano po lang, Tueng, ha? Huwag kayo kung ano dyan, ha? Ito na, Tueng! Tuwing, itala ko, Tuwing! Alala mo ito, Tuwing, di ba? Tuwing mo! Alam, Tuwing mo! Tuwing! Tuwing mo, di na ba Tuwing, di ba? Tuwing mo, Tuwing! Bakit di na ikaw pansin ako, Tuwing? Tara! Tuwing! Tara!
Ba't ikaw din na ako pa si Tweng, ha? Aaway mo na ako, Tweng! Aaway mo na ako! Hindi tayo patay, ha? Okay. Aaway mo na ako, Tweng, ha? Kala mo, hindi nakataaway. Bali, empada ko. Kala mo? Ang empada ko ito, agaling! At talo ko ti Tweng! Tweng! Utang ano mong hirap mo kalaban, Tweng! Tweng, ano bang gusto mo sa buhay? Tap na, huwag ka na sa bahay! Patunayan mong wala kang kasalanan. Hindi ka naman talaga totoong adik eh. Palabasin natin na diet ka lang. Pag tinanong bakit lubog yung pisngi mo, sabi mo, dimple mo yan. Tweng! Ako, gumugahan, Tweng, ha? Tweng, huwag kang mag-alala. Hindi ka nag-iisa. Marami kayo, nasa mental sila. Kung gusto mong makita, tang sasamahan kita. Yung iba, nakakulong. Yung iba, wala, ganun talaga buhay, Tweng. Sana masaya na sila. Pero, Tweng, kung gusto mong makita, oh, mauna ka na. Malaking palaisipan sa amin ang pagkawala mo sa kagubatan. Ang sabi, binuhat ka ron ng mga lamok, dinala ka sa malayong kabundukan. Ang sabi naman ng iba, meron ka raw kasintahan na matandang diwata na adyosa ng mga bingi. Kaya pala siya, sumisigaw ko eh. Ha? Ha? Siguro kinakausap mo siya, pre. Ganda ng mga ano, Tweng ha? Ikaw, hindi na ano, Tweng ha? Bago Tweng ano, amit niya na. Tweng, oh. Sempong ka na, ha? Naman na, Tweng, oh. Tweng, oh, nakahagbi na tayo, Tweng. Alam mo, Tweng, hindi naman, Tweng, oh. Sarap, Tweng! Tweng, lipad ako, Tweng, oh! Tweng! Tweng! Sarap! Tama, Tweng, oh! Tweng! Tumawa, Tweng! Ain natin to, Tweng! Sarap, Tweng! Tweng, ka bago ng buhay, Tweng? Ha? Kiss mo ako, Tweng! Lights! Bagay na bagay yung ginawa mo kanina. Hindi ako mahirap kalabanin. Madali ka lang mauto. Basahin ko muna sa ano. Basahin ko yung munang message na nakita ko sa bulang kristal. Teka lang, Lights. 39% pa, Lights. Boss, baka meron ka. Diyan, pahiram muna ako. Parang awa mo na. Dami ako lakarin mga papel nila baby sa school. Tanda na, wala pa birth certificate. Iro na ka na cellphone to eh! Itong si Zaito, Zaito, ang hindi nyo alam, may tulay to. Mula Cavite hanggang Metro Metro, Manila. Bakit? Kasi may pulis sa ilalim. Dumaan ito sa ibabaw para sa parak, makaiwas. Bakit? Kasi bato-bato sa pangit, itong natamaan ng sabu, sana hindi magagalit, basta't huwag lang daw siya mahuhuli. Kasi kailangan talaga ng Zaito ng pera pagpapatuli sa mga anak niyang lalaki. Ha. Ilan ang mga hindi patuli? Yeah. Teka lang, binilang pa niya. Bilangin mo man Zaito sa mga daliri mo, mga titi niyo, mas pangit pa sa Kadiri. Kaya huwag mo nang hintagin bang lumaki na ang mga bayag nila. Tanong ko ano bang pinagkakaabalahan mo at mukhang marami pag hindi pa bayad. Ha? Marami! See? Marami ang nagtatanong.
Yawa, walang pinagkaiba to sa negrong taga East Coast repping Staten Island nigga ODB. Kaso, all dirty bankrupt ng utang clan, putang ina OMG. Hindi ba kaya lulong pa rin sa droga itong pabaya? Pero bago natin pabayaan to, hayaan niyo muna akong maglayag. Si Tweng! Si Tweng daw na may tililing. Ang hindi niyo alam, ako ay isang artisan, designer, director, etc. Real artist and my time is expensive. Ikaw, your bills are still expensive. Kahit artista ka na sa telebisyon at ang dami mong racket, kulang ka pa rin sa budget. Hiyawa, tama, baka tuloy pa rin ito sa amat. Yan kasing bisyo-bisyo. Kaya may tulay sa aming munisipyo mula Tagbilaran City to Makati. Bakit? Sinadya akong pinagawa. Agad-agad ako'y sabik. Para pagtawid mayayanig, bawat habang lumalabag sa mga kagaya mong napapraning. See? Ang mga isusumbat ko sa'yo mamaya sa round 2 ay huwag mo munang dibdibin. Itong ginagawa kong art of storytelling ngayong round 1 ay hindi mo na kayang tanggapin. Nagyabang pa tong gago na magaling daw sa palitan ng letra at kataga? Yawa, ngipin mo lang naman na mabigat. Wala itong kaba kahit sino tong sikat. Alam mo, last week may nagtanong sa akin, Tweng, si Zaito ba? Filipino ba siya? Sabi ko, oo. Filipinong feeling, negrong tanga. Aba, kalaban mo, uprising din pala. Sabi ko, oo. Siya yung isang miyembro may mukhang parang resulta ng upcycling na asong daga. Upcycling na asong daga. Upcycling na asong daga. Alam mo, kaya itong idol ni Bamboo, di pistola ngayon, magmimisto lang, kumakahol na daga. Kayo ang magiging saksi sa pagganti ko nitong mamamatay. Isasakay ko siya sa big yellow taxi nang nasa loob, Kuya Kebs, Alaric, at Supreme Fist. Ibabalik ko sa memorya yung panahon na kinukup siya ng uprising. Pero sa ibang transition, kinukup ka ng uprising para mabugbog ko lang sa Tweng cell rhyming. Yawa, wala akong pake kahit ikaw ay freestyle artist. Alam mo, sabi ni Sir Arek sa taxi, uy, sino yung naka-mouthpiece? Ayun no, sa may puno, tara kausapin natin. Sabi naman ni Kuya Kebs, o nga no, magkamukha sila ni Kulyo. Putang ina, Kulyo! Eto, Kulyo, baka gangsta's parasite! This Pedro Paradise, I'll pull down this barking rat! Oh! Sabay, pinahalik ko sa sahig ang kanyang big yellow front teeth. Oh! Panis! Tayo pa lang ang yo! Kung makapagsalita yung tarantado, akala mo nagbago ka na? Unang-unang kita namin kanina, puta ang tanong, meron ka ba? Ang may pulis daw sa ilalim ng tulay. Tignan mo yung tira niyo, tama, pamatay. Ano, nakita mo na yung daga? Ah! Nakita mo yung daga? Yung daga? Teka. Yung daga! Hindi, maganda to. Teka lang. Ulitin ko. Yung daga! Nakita mo yung daga? Tinitira mo ba ito yung mga anak kong tuli? Bakit, tuli ka na ba? Baka pakitaan kayo ng ulo ng titi, matakot ka. Sabi mo, ulo ng tuta. Tignan mo, Tweng. Pustahan tayo, 4 days na yan, oh. Pa 5 days na, bukas may laban pa. Pahinga naman, Tweng! Mahaba pa buhay! Huwag mong sagarin! Tweng, tulungan mo yung sariling umangat. Kuha ka ng lubid, tapos pahila ka pa angat. Ganda ng tama mo, Tweng! Naingit ako sa'yo! Nagbago na nga!
O makapagsalita, ang gago. Di nga di ka makalabas ng bahay pag walang tama to. Bibigyan kita ng mga trip to yung pag may tama ka natin. Bilangin mo lahat ng mga taong grasa sa kalsada tapos kaibiganin mo sila. Malay mo, doon mo makita yung tunay na hinahanap mong pamilya. Tweng! Eto, may papakilala ako sa ito eh. Baka makilala mo. Kiki, meet Kuya Tweng. Hi, Kuya Tweng! Oh, atira na kayo? Tira ka na daw. Kamusta? Kailan kayo huli nagkita ni Aklas? Alam mo, ikaw ang madalas na bukang bibig niya sa akin madalas. Sa lahat daw na nakakausap niyang insekto, ikaw yung pinakamalakas. Tweng! Ganda ng forma mo. Pakita mo yung daga. Ha? O baka nakita mo yung palaka. Alam mo, Tweng, marami pang pagkakataon para magbago ka. Isipin mo, marami kang fans, Tweng, mahal ka nila. Isipin mo, pag bigay sa'yo ng pera ni Anigma mamaya, unahin mo, tira ka na. Gusto mo, wag ka na umuwi. Tira ka na lang ng tira eh. Maganda yan, Tweng, yung pambahay sa aeroplano, wag mo nang kunin. Iskur mo na lang. Tapos, pag may tama ka na, tamang lakad ka lang. Diba, Tweng? Ang bamis. Tignan mo yung tama, pawis na pawis. Alam mo, Tweng, nagbago na si Aklas. Nung una nga, kala ko manas. Puta, nagulat ako yung bouncer, binuhat niya pataas. Si Tweng matindi, nung nakasalubong ko naman. Puta nga, nabit-bit yung sampung sako ng bigas habang sumasayaw sa daan. Nung nilapit ako, puta nga, ang sarap tadyakan. Puta, puro sako lang pala, wala naman laman. Ang ganda! Nakakaingit ka. Alam mo, Tweng, may pag-aasa ka pa eh. Kasi pag-asa, wala na sa'yo. Ganda na kwintas mo. Alat ang mandurukot to. Paglabas niyan namaya, magdadasal yan dyan. So malamang kang kalabumpum-kumpum. Sideline nito, hula. Alam mo, ginagawa niyo pag wala nang tama. O, balik bato na lang, uhulaan ko kapalaran niyo. Kung pangin, batuin mo kaya ito. Yan ang nakikita mo sa bato. Pangarap mo bato? O si Tweng pa ba to? Tweng! Magising ka sa katotohanan! Mahal na items, wala bang tama? Kain ka na lang, masarap pa, tapos tulog ka, o pagising mo, mataba! Tira ka, tamang lakad ka. Tira ka, tamang isip ka. Lahat ng tropa ng asawa mo, pinagsisilosan mo pa. Puta naman, Tweng, bumili lang ng suka, sabi mo, nakapagtuto na sa iba? Ang ganda! Ano idudulot sa katawan mo niyan? Tignan mo nga, walang... apat na araw ka lang walang hapunan! Saan ang pumunta yung binabayad ni Anigma? Ako, hahanapin mo yung mga pera ko, marami akong obligasyon. May mga anak ako sa London. Sa Europe, Australia, Amerika. Hindi lang nila alam, tatay nila ako. Ganyan naman ang mababae, di ba? Aanakan lang ako. Tapos yung makakuha yung gusto nyo, pagkasawaan nyo ako. Kaya yung paubos na lahi natin, ingat-ingat ka rin. Oh, baka lamang isip-isip ka na, Tweng. Eto, bayawak, Tweng, mamalaka! Tweng. Lakas! Ang pawis mo, tagaktak palabas! Ustahan tayo, Tweng, wala ka na naman pera, Tweng. Oh! Oh! Oh, round na, Tweng. Thank you.
ako! Wala na akong pakialam sa mga criteria of judging nyo. Wala akong pakialam sa sinabi mo. Wala akong pakialam kung puputulin ni Sir Arik to. Mahaba pasensya ko pero mas mahaba tong round nanto. Abahan ko buhos ng galit ko ngayon para masahaba pa buhay ng pangit na to. Sir Arik, Tweng style. Game? Game! Alam kong karamihan sa inyo dito nanonood rin ng unguyan segment ng FlipTop Battle sa YouTube. Ito ay dedicated sa komedyanteng MC na nakasama natin dito sa Rap Battle League. Isa ito sa huling mga linya sinabit ko kay Lil Jan. Balikan mo ang salitang saklot, sadsad, saksak, samsamin, sanhi, sibol, kung ilan ang letter S. May ibig akong sabihin. Tapos sa bandang huli, sinabi ko, isa kang pusa na may hepa, pusa sa kusina na may ipis sa pisngi niya, pusang kakaloka, pusang mahina sa likod ng pabangisan, pusang walang husay, pusang kanina ko pa tinanggalan ang siyam na S sa buhay. Tapos, isa ito sa mga huling sinukli niyang pagsagot sa akin. Putang ina mo, hindi ako pusa. Hindi ba narinig niyo, tiger ako? Unang tapa ko ng high school, first year, tiger o pantera tigris, largest family ng felidae or cat family, ayon sa libro ng karunungan. Kaya ako kinikwento to sa Zaits, kasi parehas kayong komedyante na may natural ding kabubuhan. Eto pa, galing naman ito sa isa pang bobong nilalang. Sabi ni Aser sa akin, sabi niya kaya klaso, dahil ako si Tweng, ang mga mata ko ay may isip bata. Putangin ang lyrics niyan, kaya tayo pinag-iinitan ng batas eh. Ang mga mata ko ay may isip bata, ibig sabihin, curious ako. For example, ba't ko sisimplihan ang linyang bobo si Aser? Kung pwede ko namang sabihin, tamad mag-isip niyang kalam, kaya walang alam yan sa sining. Gago, parehas lang sila ni Poison 13. Kasi sabi niya, sa manika mo lang naman kayang kumitil ng virtual, ako kaya kong gawin yan verbal, bayad, ginto at kristal. Oh my God, mangkukola, Mr. L. To the airport lang ng props, wala namang scale. Fuck that! Ano ba sa tingin nyo ginagawa ko dito? Gamit props ba? Na nagsisign language? Perform sa stage lang ba na tamang chill? Yawa, Poison 13, define the word scale, bitch! Kaya lang daw ako, naging uprising, ginawan ko si Arik ng pipa ng kahoy. Yawa! Sabay sabi niya, sip-sip! Eh gago, abilidad ko na yan dati pa. Art addict ito since 1980. Eto pa. Art addict ito since 1980. Niminsan wala akong ginawang pasikat dito na pasipsip. Kailan? Bakit? Para? Makuhang hiling, makuhang tapik, makuhang hiling. Yawa kong sa Bisaya, muramog na lang piling. Binigno Aquino Jr. sa 500 pesos kasi hanggang sa pera lang kayo nagmamalalim. Di ba, Poison? Sabi mo, sinusuklian ko yung utang na loob ko kay Arik dahil ako'y sawang-sawa na sa utang. Yan ang sabi mo. At sabi ni Aser, sa totoo lang, pwede naman ako magpa-easy-easy lang kasi hindi naman ito isa buhay. Pero hindi ako nagpabaya kahit pakitaan mo ako ng pangit. Papakitaan kita na maganda. Malaki respeto ko kay Sir, kaya ako naghanda. Mm. Ganyan kayo kasip-sip at kamukhang pera. Yawon sa manitanaw niyo lang yung binabuhat. Some fucking joke. Naghanda nga si Aser pero siya ng fucking joke. Kaya ito ay Tweng versus Zaito versus Aser versus Poison 13 at R.I.P. Lil Jan. Rest in Pacquiao kayo mga bobo! Putang ina! Ahon din! Daig ba ang milyonaryong slam dog? Kasi minura ko pa rin kayong apat parang Royal Rumble! Abilidad nyo kasi as an MC, pa-extra-extra lang ng mga aktor. Hindi nyo kaya abilidad kung may extra-extra trophies kasi utak award-winning director to like Danny Boyle. O diba? So anong mali ngayon sa sinabi ko ha, Zaito Boy? Ang hindi nyo kasi malunok, kada bitaw ko ng mga salita sa bawat round,
may multiple fucking meaning. Minus one tong bobong freestyler, tulog multiplex ako sa kakaibang sining. Kaya hindi mo talaga malunok, parang pagkain. Kasi barado pa utak sa shabu nitong labas ngipin na artistahin. Sige, labas mo! Gago, hindi yung ngipin mo. Yang kakayahan mo sa freestyle sites. Huwag mo na isipin yung mga sinulat mo. Mga sinulat ko nga, binalansi ko na lang sa aking enterprise. Yawa, chong, depende sa design. Ganyan ako mag-market. Yawa, tama. Kamukha mo si Gaspar, yung putang inang aso na napulot namin sa public market. Yung napakawalang hiya yung ugali, napakakurakot. Yung mga perang pinadala daw, putang ina, sinasako. At isa rin siyang siloso na ewan. Biruin mo, binlock na kaming lahat. Sa network, tanong ko, huy puta, anong rason? Tinanggal niya kaming lahat sa koneksyon ng internet para mas malakas daw signal at masolo niya bawat gabi, makadutlak niya kanyang ka-cybersex. Yawa, may dugong bughaw chong. Bilib na bilib ngayong prinsesa sa kanya kasi kahit daw nagsasabutong si Gaspar, nagwawalis naman. Kasama yung best friend niya, mukhang ipis na kawatan. Ayun, nandun. Dun sila nakatago sa may Dawis Panglao Island. Dun sa dating tambayan ng mga Spanish food lovers. Binugbog kasi yung isa. Nung dating trabahante sa resort at mga construction workers. Alam mo yung galit na panday madalang itak. Sinaksak niya sa mukha yung aso. Tsak, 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 tsak. Daming saksak sa mukha. Tapos, sinabi niya, nilagyan ng mga sesame seeds sa mukha isa-isa ang butas. Tapos sabi ng panday na sumaksak, bukas, hindi ka nasisikatan ng araw. Pero teka lang, nakinig ka ba, Zaits? Kasi putang ina, langaw ka, Zaits! Binugaw kita, huwag kang malilito. Ganyan ako pumupukaw ng deadlines kapag Tweng style, kung mag-freestyle ka, siguradong masa ka mabibigo. Kaya nga dinuraan na kita ngayon, kasama yung dalawang aso rin na nagsasabu. Binabato ko kayong tatlo kasi parehas kayong walang respeto dito sa nagtatato ng trademark. Binibenta ko artworks and souvenirs, wala akong pen shop. Pero kung kayong tatlo ang aking magiging pen pal, puta, may penmanship din ako like a street cat. Litsing yawa, kamo mga siloso, mura mong sikinsa. Subukan niyo ulit galawin Tweng style Pilipinas at pwesto sa Dawis na pinaghirapan ko sa pagtanim. Luzon, Visayas, Mindanao, ang re-rest back! Ingat kayo sa kumpiyansa, mga bisdak. Yawa, ito ay click-clack, tunog ng simula ng riot ng mga gang ng mga artista. At ikaw ang una ginublog ko sa suka. Mas matindi pa sa sausawan ni Gaspar. Amuyin mo mamaya halimuyat ng kilikili ng asawa niyang may koka, mga puta! Ano pinagsasabi mo, Tweng? Sira ulo ka na! Tuwa sila! Nanggal ka nang nangal eh, punta yung taga nga, di mo maalala. Ano ibig sabihin, matalino ka? Kago, ang lakas ang tama mo. Wala ka namang maibang maisip na rin niya, puro bato, bato. Tweng, wala akong ibang inisip sa buhay ko, kundi ang magbalik ka sa katinuan. Tanda mo, Tweng, marami kayo. Magbalik ka sa katinuan. Kasi kami, pati kami dito sa Luzon, naapektuhan. Tignan mo si Boss Ari ko. Parang naapektuhan. Boss, ikaw pa ba yan? Ngayon ko lang nalaman, uprising ka pala. Kaya pala pag mangingi ako ng pera kay Boss Ari, walang mapadala. Ilalason mo isip niya eh. Sa'yo rin pala galing yung mga quintas na gawa sa mga ipil-ipil at balat ng palaka. Mahirap daw gawin kasi galing pa sa mga kuweba na may third eye na daga. Eto, mga bagong design mo. Putang ina, nakita ko sa bag mo. Mga bagong design mo na gawa. Putang ina. Tweng, oh. Mga bagong design mo na gawa, oh. Pibenta mo 500 isa, di ka na naawa. Putang ina, Tweng. Maawa ka naman. Kilala kita, Tweng. Ikaw yung anak ni Aling Loling na Duling. Nang misang malaking si Mang Erning. Sobrang sarap gumiling, halos tululaway, halos mapraning. Tweng, pag-asa ka pa. Pangino mo, Tweng, mahal ka namin. Huwag ka nagkakaganyan, nakakaawa ka. Kung ano-ano pinagsasabi mo, parang wala ka na sa sarili, director ka? Pangino mo, wala nga kayong TV, director ka? Papa,
Baka makita mo yung kapraningan mo. Sabi niya, akpat, makakapagpakta ng putang ino. Eto, sinabi na nga ng putang ino, pati yung patay, dinadamay mo. Tweng, binabalaan kita. Oras na magbenta ka pa ng mga kwintas na ganyan. Tandaan mo, Tweng, huwag mo ako pilitin gamitan kita ng kapangyarihan. Tweng, tandaan mo. Tandaan mo kung ilan yung kukunin. Meron din ako gumawa. Gawa tayo. Ikaw, Tweng, anak ka abong nabihin mo aduneng. Natatabo ka na, hindi nyo abalugtot na adaling. Hindi ka naman agaling. Tutupan mo ti daling. Abang nabuhok mo, amoy daing. Ina mo, tigas na rin, oh. Agit mo yan, puputok yung Tweng. Tampung araw ka dililigo, no? Pag ikaw ligo na ulan eh. Pumporo-pumpum, kinangina mo. Tingnan mo, Tweng, oh. Hindi ka naman kumigilos, pawis na pawis, oh. Tingnan mo. Ganda! Baka meron ka pa dyan, magtira ka. Meron pa tayo bukas, oh. Hindi, joke lang, nagbago na po ako, eto lang hindi. Dati, bahang 50 lang, ngayon, 3H na. Puta, pagkatapos ng 3, puta, pumaloob pa. Eh, ang lakas ang tama. Tingira lahat niya. Oh, basketball yun, basketball. Lumilipad na naman ng isip mo. Puta, isip mo lagi, puro bato, Tweng, puro bato. Wala ka ng pag-asa, Tweng, puro ganyan ka na lang. Sinasabihan kita para magtinu ka. Hindi tayo magkalaban, Tweng. Magkagrupo tayo, di ba? Kaya tayo pinaglaban ni Anigma para masalamin natin yung isa't isa. Yung bato sa bato, yung nagbagot hindi. Tignan mo ngayon mukha mo, hindi ka makangiti. Tignan mo yung mga pinagkinilagay mo sa ikaw mo, Tweng. Oh, kali sa kabibi na Alipair lang di makatulog ng ilang gabi. Yan yung unang mga butonis nung araw. Alam mo sa kinukuha to? Sa mga katulugan ng langaw. Di ba kanina may mga kuweba yung third eye na daga? Eto, tignan mo. Third eye na mukha. Kawawa ka, Tweng. Kung susulat na kita ng mas malupit, ay nakakaawa ka na rin. Pag uwi mo ng Davao, tinda ka palitaw, sakay ka ng bangka, sigaw ka at igaw. Tweng! Tweng! Time! Ano na naman yan, Tweng? Ano na naman yan, putang inang bit-bit mo't karga? Ano naman yung mga bit-bit mo't karga? Yawa, talagang 98% sa mga nakinig at nanood ng live sa mga laro ko, putang ina, pati hurado, putang ina, at hindi pa handa. Kaya wala na akong gana! Yan ang akala ni Sir Arik. Akala niya, ako'y dismayado sa naging resulta pagkatapos ng laro ko sa Gubat 9. Ang hindi niya alam, ako'y lisensyadong pumapatay pa rin na makagayang mo may bit-bit lang din na mga stupid lines. Sa tingin mo ba ako'y malnourished bike? Eh kung saksakin ko utak mo nitong stainless tutor, Makasunting, ha? Para may maisip naman itong rockstar na frontman ng methamphetamine pride. Inaabangan nyo pa talaga kung anong ilalabas itong gamit, ha? Yawa. Huwag na kayong mag-expect. Yawa, respect the unexpected. Yawa! Putay na mga lyrics mo ngayon, kumalat. Panawa! Ihian ko muna para tama mo ang mainit ko na paggalang. Kasi ano bang meron sa bitiranong to? Karaniwan. Itong disenyo sa mga tekang, oh, ang dapat mong pagmasdan. Itong disenyo sa mga tekang, ang dapat mong pagmasdan. Alam kong, laro namin hindi mo sinundan.
Pero kung pinakinggan mo lang sana si Mr. Jollibee, yung nagsabing ako isang leader ng isang ethnic group, alam kong isa ka rin sa mga bobong tatayo, sasaludo sabay sasagot ng putang inang understood. In short, magkaiba tayo ng standing dude. Tinatayo ko salita, parang tula na kinabisa ng isang philosophy major. Habang standing boy, nakaupo pa rin sa umpisa as Mr. Pedro Cannon Jr. Kaya sino sa atin ang palisa? Guess mo ba punto ko, Mr. Freestyler? Naliwanagan ka ba sa sinabi ko? Mukhang hindi pa. Dapat kasi, sinabi mo kasi Rafi Tulfo na sa presinto ka na lang, nagpaliwanag! Ano, Zaits, masakit ba? Oh, Tweng, masakit na. Kung ganun, Zaits, umaray ka. Masakit ba? Sa tingin ko, hindi pa. Mas masakit siguro kung pinatikim ka ng sampal ng Rastafari. Mandadama yawa. Iuntog ko mga ulo yung dalawa sa mga anak nyo eh. Puta, hilas-hilas na mga nag torjak, bisang kinsa mga babae. Dayon, di ba negyapon ka? Buhay, ugmayang mga liwat. Yawa. Di ba? Kaya nga napapasyat si Cruz eh. Masaya ang may utang, hindi ba? FlipTop Tweng vs. Zaito. Kakaiba yung performance art na yun para sa, mula sa kanilang pareho. Magigay para sa kanilang pareho. Boto ng rado, 3-2, magigay para kay Zaito. Judges tayo. Bago tayo mag-a-update. Binoto ko si Tweng. Overall content, Tweng ako lulo. So, binoto ko si Zaito kasi para sa akin lang, para sa akin, mas nag-register agad sa akin yung mga linya niya, yung mga punchlines na yun. Pero kakaibang laban yun. Dahil ang appeal, boto ko kay Zaito. Bakit? Kasi kumbaga na-diffuse niya yung style ni Tweng. Tapos ang wild, nakuha niya yung attention kung performance art mas naging malakas siya. Para sa akin, although malakas pa rin yung kay Tweng sa words, pero nakuha ni Zaito yung attention. Shoutouts pa rin kay Tweng. Ang binoto ko si Tweng. Explosive yung props ni Zaito, yung mga ginawa niya. Kaso, parang hindi naman siya masyadong nag-rap. So, si Tweng yung nagbitaw ng verses. So, mas may punto rin yung mga binitaw ni Tweng. Kaya si Tweng binitaw. Diyan, isa ko sa bumoto kay Zaito. Round 1, para sa akin, baga, hindi pareha silang si Zaito ko yala, pero mas nangibabaw sa akin yung sulat ni Tweng. Kaya lang, kaya nga naputol ko, ano, nag-show siya nung medyo matagal. So, binigay ko kay Zaito. Round 2, yun, medyo may laman na yung mga sinabi ni Zaito. So, binigay ko kay Zaito. Round 3, Zaito.